So ayun guys, simulan na natin. Let's go! So ayun guys, habang pinapakuluan natin yung tenga ng baboy, huwain na natin yung ating tokwa. Let's go! So ayun guys, ready na siyang i-serve. Let's go! What's up guys? So yun, isang masarap na pagkain na naman ang ating naihanda para sa ating mga palamunin dyan. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Ayan, salamat sa inyo. And shoutout nga pala kay All About Charm. Ayan, hello sa'yo. Kay Kuya Mike. Ayan, and kay Sweet Angel TV ng Dubai. Hello po sa'yo, madam. And kay SC Rams Channel. Ayan, and kay Ken Mark Vlogs. Ayan, supportahan niyo po sila. And kay Ate Jack Santos Johnson. Hello po sa iyo, Ate Jack. And kay Mr. Marlon Canlas, Joanne David, and Jane Calapis ng Enoch sa Mexico. Yan, hello po sa inyo. Thank you for watching. And kay Diane Manyo, yan. And kay Bisdak Gospel Leaks, yan, hello po sa inyo. And kay Evelyn Perion and kay Clea Meneses. Ayan. Hello po sa inyo. Thank you sa suporta at sa panonood. Sana tuloy-tuloy niyo pong suportahan yung aking channel. Ayan. God bless sa inyo. See you next vlog. Bye!